is back at ngayon gagawa tayo ng candied lemon. So, meron tayong leftover lemon from yesterday. Ito yung ginamit natin para sa ating siomai. So, what we will do today ay tatanggalin natin itong mga balat at gagawin natin siyang dessert or pang-toppings natin sa oatmeal. So, nakita ko kasi siya doon sa Instagram na gumawa ng candied lemon at naisip ko, oo nga no, pwede natin din gawin yun. Kasi sayang naman kung itatapon lang natin siya. Dati kasi, pag may leftover na lemon, nilalagay ko siya sa tubig. Tapos, yun, parang lemon juice na yung peg niya. Ngayon kasi, may laman yung tubig namin. So, hindi ko lang kung anong gagawin sa kanya. Lang itapon ko, diba? So, subukan natin if this candied lemon will work out. If it did, so, maraming lemon sa ref. Baka pigain ko na silang lahat at gagawin ko na silang candy. Alright? So, let's start cooking. So, ang first step natin na gagawin ay ito. Pinil na natin itong ating lemon skin. So, ilalagay natin siya dito sa 2 cups of cold water. Okay? So, cold water. Tapos, ibo-boil daw. Di ba ang labo? Okay, anywho. So, sundan na lang natin. So, ilalagay lang natin siya dito. Tapos, pakuluin natin siya. Tapos, pag kumulo na siya, ang sunod natin gagawin ay i-drain. And then, papakuluin natin ulit siya. Same process, 2 cups cold water, 3 times natin gagawin yun. Wow, diba? Sayang sa tubig. Nakatipid ka nga sa lemon peel. Sayang ka naman sa tubig. Charet. Okay, so nasa inyo yan kung gagawain itong aking experiment. Okay, so gawin lang natin ito and then I'll let you know what will happen next. Ito yung pangalawang na-drain natin na galing dun sa pinaboil natin. In fairness, masarap yung tubig, lemon water. Yung una, tinapon ko kasi baka madumi yung balat. Ito baka malinis na. Subukan ko rin to dun sa pangatlo natin na water kung anong magiging lasa. And then, after this, yung actual na. So, parang ngayon ginagawa natin is cleansing. And then, after natin siya ma-cleanse, yun na yung super boil na natin siya ng 15 minutes with sugar. Of this point, ilagyan natin siya ng 2 cups of sugar. Ang gastos, no? At saka 1 cup of water. So, what we will do is that i-dissolve natin to. Hahalu-haluin lang natin hanggang ma-dissolve yung asukal. And then, ilalagay na natin yung ating tawag dito, lemon peels. Okay? And then, lulutuin natin siya ng low heat for 10 to 15 minutes. And then, after that, iti-drain natin. Itatago natin yung pinaka-syrup. Lalagay natin siya for pancake soon. And then, yun na. Tapos na. Iko-coat na natin siya with sugar ulit. Or baka wag na. Let's see. So, okay. So, hayaan lang natin ito mag-boil. And then, exciting. Minutes, ganitong itsura niya. Nag-add pa tayo ng 5 more minutes. Baka mas maging translucent siya. So, after niti-drain na natin siya and lalagyan ng sugar and then charan! Tapos na ang ating candied lemon peel. Ito na ang ating finished product, ang ating candied lemon peel. Nilagyan natin siya for the finishing touch ng konting asukal sa loob. At ito naman yung ating lemon syrup. So, tingnan natin kung saan natin siya pwedeng gamitin. So, yun na, ating finished product. Okay na to. I-serve na natin to as needed. But for the meantime, store muna natin siya sa safe place. Okay? So, ano bang lasa nito? Okay, mag-taste test tayo. Sarap. Parang lasang gummy bears. So, must try. Pwede itong ulitin. Lalo kung marami kayong asukal sa bahay. At maraming extra lemon peel. So, pwedeng gawin. Okay. So, yun lang. Bye!